Yeah, magandang umaga, mga kasabong. Ito ha, nandito ako sa likod. Ito yung sa side na ito, meron akong anim na breeding pen dito. Okay. Sa ngayon po, nasa 11 na po yung naisalang namin sa mga breeding pen. Okay, early bird for early bird 2024 po ito, mga kasabong ha. Okay, ngayong 2024 po, nag-decide ako na ibibreed natin for early bird is two-way. More on two-way lahat talos. Pero hindi po lahat. Meron din naman akong mailan na pa-pure. Pero konting-konti lang po. Yung pong mga pure na pwede rin nating ibangga sa mga big event, no? Kasi hindi naman po inbreeding yon. Okay. Ipapakita ko ngayon yun, ito, nandito naman ako, yung mga late born naman yan, tsaka mga ilang pulit, hanggang doon, puro mga late born yan. Okay, ipapakita ko ngayon yung tatlo sa sinalang ko na two-way. Okay, kasi napansin ko po, yung early bird natin, yung pinroduce ko kasi last year na early bird, yung mga pure natin, karamihan po kasi pure itong nakaraang taon. Ito pong mga pure natin na early bird, hindi po sila inaabot ng national. So nalulugunan po sila. So nag-decide po ako para po mas mapakinabangan yung mga pullet na more on pure is ibibreed natin sa local. So pagka po December born sila, baka po okay na po yun hanggang sa hanggang sa late born, pagagamit na sila. So kaya po nag-decide ako for early bird, more on na tayo, more on na two-way. Okay, ito po yung mga tested na combination ko nung nakaraang taon na inulit ko lang para po maganda palagi yung resulta natin. Okay, tapos of course, lagi po tayo nag-upgrade. Hindi po pwedeng ano. Okay, dito sa pen na ito, ito yung pen number 6. Mga inahin po ito na original po ito na John Bishop Kelso ko, ng mga babae. Ayan. Ano pa po ito? Parang 1/4 pa po ito kasi yung iba, molted pa po. Ito lang po yung mailan sa mga napili namin na nightlog pa. Okay, ang broodstag po nila, ito po yung early bird. Ito po yung winner natin sa Manila Arena. Okay. Doon po sa isang sinalihan namin sa Manila Arena. Ito po yung second fight ko. Kalaban po nito ay si Art Ataide. Ayan. Joe Black po yan. Super po yung manok na yan. Okay. So, ayan po. Kitang-kita nyo. Wala siyang masyadong... Hindi po siya nagka-damage. So... lagi ko sinasabi, kapag ka po, para lagi ho magandang production natin, kapag ka ho nasa 3 taon yung inahin nyo, o 2 years pataas, kailangan po, sikapin nyo po na lagi pong sariwa yung kaparis na lalaki. Ayan. Derby station, maganda sukat, walang ano, wala hong pinta, sigit sa lahat, super. So, higit sa lahat, super ha. Yan po yung lagi kong ano, in-emphasize sa mga kliyente ko. Kahit anong linyada pa yan, importante po una yung performance. Okay, tapos kung meron po kayong winner na at bata-bata pa, mas okay po. Ayan po, ito po yung isang set ko, breeding pen number 6 ko. Ayan, John Bishop Kelso over ayan, Joe Black. Okay, lilipat tayo dito sa isa pang pen. Okay, tested ko po ito. Ito po yung, actually ito po yung pundasyon ng Joe Black ko noon nung unang gumawa ko ng nung bago po ako nakapagpa nag-close ng jeans dito sa mga Joe Black na ito, dito po ako nagsimula sa 50-50. So pwede po kayong mag 3/4 hanggang sa mapataas nyo na pong mapataas yung ano yung side ng yung side ng blood ng gusto nyong ano, i-develop. Okay, going po tayo dito sa isang isang breeding pen. Okay. Oops, makikiraan. Hindi pa sila napapakain. Okay.
lapit na lapit po talaga. Oh, gutom na po. Mababay itong mga ilahin. So, kitang-kita nyo po dito kung mga nakikita nyo. No? Mga hatches po ito. Yan. Again, mga inahin po ito. Karamihan po dito, bullhen hanggang sa 3 taon mga inahin po ito. Okay. Okay, ito po yung mga haskells natin. Tsaka bone crusher. Yan. Okay, yung mga bone crusher po natin, no? Sa hindi nakakaalam. Yung pong pinaka-base blood powder po nito. Naka-4 na panalo din. So, inahin po mga to. Okay. Ang kaparis po nila ay isang bull stag po na sigoy. Ito po yung isa sa pinag-champion ko noong 2022. Okay, isang lugon pa lang po 'yan. Ayan. Ito po huling ano ko po ito, huling bitaw ko po ito do sa pinag-champion ko. Itong sigoy na ito. Ayan. Pag nasa breeding pen na, ayan. Okay, medyo madungis na siya pero gwapong-gwapo po yung manok na ito. Na-post ko na rin po ito. So, kahit po bull stag pa ito, ito naman po mga inahin natin, hindi naman din po gano'ng katanda. Tsaka napakaganda po kasi ng sukat nito. Okay, ito po yung nire-recommend ako lagi sa mga kumuha sa akin na sinasabi ko na para sa akin, pagka kung gusto mong mag-produce ng mga panlaban mo sa white namin, ang best recommendation ko talaga is hatches. Okay, sigoy po yung lalaki tapos hatches po yung babae. Eventually, maglalabas din po sila ng mga ano, ng mga tawag nito, ng mga puti kasi sa lalaki, no. Tapos makikita nyo meron pong dirty white sa paa gawa po ng hatches. Okay, yan. Ito po mga inahin na ito. Mga tested ko po yan. Ayan, oh. Mapapansin nyo po yung iba. May putol na to. Kailangan kong paputulan itong isa na ito. Delikado ho minsan yung mga gantong tahid. Hindi pa ito nakita ng tao ko. Nakakabasag ho minsan yung may tahid na ganyang katilos. So, lalagarin lang po. Yan. Okay, yung mga inahin namin na hatches na ito, wala pa ito sa one port. Kasi tanda ko nasa 40 po yung ano, nasa 40 po yung mga inahin ko sa hatch. Sa hatch lang ha, hindi pa ako kasama yung mga pullet doon. Okay, ito po yung isang pen number 5. Okay, pen number 5. Okay. Okay, punta tayo sa isa pang pen. Eh, nandito siya sa dito, 6 po yung pen dito eh. Dito muna tayo sa 3. Okay. Okay, mga ano po ito ha, mga national na po karamihan to, yung mga nandito. Ay, paminsan-minsan may na-aksidente rin kahapon, may nakawala oh, napukpukan sila. Nasaan na ba? Ah, ito pala. Okay. Okay, itong isa na ito, magandang combination po ito. Pero marami nang nakakaalam sa gantong combination. Hindi na po ito bago, no? Ayan, papakita ko lang. Okay, ang combination po na ito, ayan, mapapansin nyo po, ang mga pullet po na ito ay pullet po lahat yan. Yan po ay super sweater. Okay, ang super sweater ko po dito, iisa lang po. Wala po akong ibang sweater. Okay, dati po, nung nasisimula ko, marami rin akong sweater na sinubukang i-breed hanggang sa nag-decide po ako na isang sweater na lang din i-breed namin, which is yung pinaka ano talaga dito, yung pinaka na-acquired ko nun sa kaibigan ko, yung Old Carol na 9-time winner baseline. Kasi yung pong pinaka broodcock, yung pong kauna-unahang pinaka F1 ko dito, nakaabot po siya na 9 na panalo talaga sa kamay ko. Okay, ayan o. Okay, mailan po yung nakabili sa akin ng mga sweater pullet, no? Tapos, okay, meron pong isa dito. Ito po, itong babae na ito. Galing po ito kay Gerald Garcia. Okay, ang WPC, nag-iisang WPC Stag Wars Champion.
Okay, bigay po yan ng aking kaibigan niya. Sinama ko na po dyan. Kita niyo may sing-sing siya. O, kanya po galing yan. Okay, so mapapasin niyo po itong mga pullet ko na ito. Yan, yung mga super sweater ko na yan. Ilan ba sila? 3 na piraso, no? Marami pa po ito eh. Okay, mapapasin niyo po, ang nakasalang po natin dito sa kanila is lemon. Okay, Euron lemon po ito. Okay, mapapasin niyo po, baldado na kanan, no? Okay, nasa 3 taon po ang ano na ito, ang lemon na ito. Okay, 4-time winner po yan. Okay, 4 na panalo po sa derby. Yan, minamagaling ko po yung manok na ito. So, mapapasin niyo po ito, kahit hindi po siya ganung kataas, naglalaro lang po siya sa medium eh. Medium station lang. Pinili ko po yung mga ipapare sa kanya is bata. Okay, para po mas maganda po ang ano ng sinilya. Mas maganda po ang kalalabasan. Baba mo na, baba, baba, baba. Yan. Yan, mapapasin niyo po yung mga pullet natin. Okay, lahat sila nasa tamang sukat. Okay. Okay, so lemon sweater. So, hindi na po bago yan. Alam na alam nyo na po ang combination na yan. Lemon sweater. Talaga pong nagninig yan. Okay, so maliban po sa alam na natin dito sa akin, alam ko na na kahit pa po sa babae pa lang ay mga winning bloodline na sila. Ayan, lagi pong sinasabi ko po lagi ang mga broodcock na sinasalang ko talaga. Sabihin ko ng napakaselan ko, gusto ko talaga yung winning line. Hindi lang basta winning line. Gusto ko talaga yung nagbibilang ng panalo. So, para sa akin, napaka-importante po ng ano, ng may maganda pong naging performance yung sinasalang ko. Ano. Ayan, ha? Patsin nyo po yung kanan. Okay, pero okay pa po bumaba yan. Naanoan ko na po ito. Na aspatan ko na po ito. So, ito po yung third pen. Okay. So, sa isa pang vlog ko, 15 minutes lang, baka 12 minutes lang, tutuloy ko po yung pagbibideo sa mga bloodlines na sinasalang ko for early bird. So, sabi ko nga po, sa ngayon po, focus po ako sa two-way cross for early bird 2024. Kasi nga po, yung kasing mga pure, kung sasalang kong for purity ngayong, ano, ngayong early bird, baka ho hindi abutin ng breeding season. Kaya po, ina-adjust ko na po. Ako na po yung gumagawa ng paraan para po yung mga kliyente namin, lahat po ng mabibili na lang pulit dito, mapapakinabangan po talaga. Hindi sila abutin ng lugod hanggang sa matapos ang breeding season late born. So, lahat naman po, ina-advise ko na, hindi naman po kasi lahat nagpapabanded eh. Hindi naman po lahat ng mga ano namin, nagpapabanded sila kagaya namin. Pero marami pong nagpapabanded at ina-advise ko po lagi na magpabanded ang mga ano, ang mga kliyente. Dahil mas napapakinabangan po yung stags saka nabebenta po na mas maganda. Okay, so ayan po, ito po yung third pen, lemon sweater. Okay.